to Animal Bite Treatment Center. Kailangan natin magpaturo kasi nakagkatakot na punta. Ayaw nyo naman pakasali eh. Oo. And dahil medyo malayo po yung bayan ng Silang Rural Health Center, so maybe I'm gonna rent a trike here, from here to bayan ng Silang. So, samahan niyo ako guys. Hirap talaga pag mag-isa, no? Ganito talaga. Life of being alone. Cheers to everyone. Ay, buhay. Vlog-vlog na lang tayo, guys. So, tatanong ko guys kung magkano yung pamasahe ng tricycle to, from here to, Rural Health Center. Hindi ko kaya mag-jeep kasi hindi ko alam kung saan ako bababa. Parang vlog yung cellphone mo. Kaya, magkano po hanggang... Hindi po. Hanggang bayan ng Silang po sa may rural... HQ po. HQ? Opo. Alam, wala ka pong discount doon. Hindi talaga discount doon kasi wala kami, hindi kami pwede magsakay pa. 300? Oh my God, guys. Almost $6. Can you help me, guys? Yeah, mga 250 po. Pwede nang po kayo magsakay, mga dadaanan. Pwede po doon. Guys, 250. Alright. Silang? Opo, only in the Philippines. Parang ganda ng ano ni Kuya. I-vlog ko pala to. Ganun lang tricycle niya guys to. Kay ganun pa. Ang ganda. Guys, ang ganda ng ano, tricycle. Ay ko. Okay. Makarado na lang. Sa pagamutan po ng ano, nakagat po ako ng pusa eh. Oo, alam ko yun. Sige po. Thank you. Aantayin ba ba? Aantayin ba ba? Galingan pa tayo? Magkano po magbalikan? Hindi. Ay, i-discount niyo po ako. Hindi, kasi aantayin kita eh. Eh, pag babalik po, mag-digit na lang ako kasi matura. Sige, oh. Ayan guys, from here, 250. Oh my God. Because I'm running out of time, I need to ride in a trike than to wait in a jeepney for almost 1 or 2 hours from here, and now it's already 8:30. And they are only open at 11 o'clock. So, better to ride on a trike than on a jeep. Bye guys, I'm gonna update you later. And guys, on the way to Animal Bite Center. For 300 pesos guys, pero because naka-discount tayo ng 50, so I'm gonna pay him 250. Kailangan natin makarating doon bago mag-11. Sa 11, they will close at 11 o'clock. Oh my God. And thank you to all of you. Thank you so much. Ayun pala guys. Once na makaba tayo ng guys, hayop, kailangan pala within 12 hours makapunta tayo ng doktor.
in my case, tinagat ako nung Wednesday night. The next morning, pumasok pa ako. Nag-work pa ako, guys. Kasi, iniisip ko, malaki yung ka-output. Inisip ko na lang na mag-cut OT na lang ako. Pasok ako hanggang 3 o'clock. Kaso, ang turukan, guys, on morning only. Walang afternoon. So, kalimitan pala pag mga ganitong turukan. Umaga lang po. Kaya, nakagat po tayo. Diretso na po tayo sa umaga sa clinic. Animal Bite Center. Ayan. Kasi delikado daw po ang kagat ng pusa kasi sa aso. Sabi po nila, hindi po agad ako nakapag-apunta doon kasi hindi po agad ako nakapunta sa Animal Bite Treatment Center kasi nagtanong-tanong pa ako kung saan pwede, kung saan magmura. And ngayon lang po ako pupunta. Pero at least pupunta tayo para mabuti ng maturukan. Kasi sa dumating ang time na nangyayari hindi maganda. Pero sigurado magmaturok po tayo, guys. Sayang yung trabaho natin, sayang yung kita. Sayang kikitain ngayon maghapon. Wala po kami ng income today. And ito nga, magawa ko ng video para sa mga marites na hindi po ako nag-acting para maka-absent. Ayan po. Papaklinik po tayo, mapadoktor po kasi nga nakagat po tayo. Kahit video nila, matagal na itong kagat. Ayan, Wednesday night po, around 7 o'clock. After my dinner, I gave my leftover food to the kittens outside. And then the black one bite my legs. Oh, pinapagawa pang dito. Kapag part-time kaya din eh. Kapag ng buhangin, makapaghalo ng buhangin. My God. Ang mahirap dito sa Pilipinas, yung mahirap, maliit po yung daanan natin, oh. Hindi katulad sa ibang bansa. Sila sasakyan na pwedeng dumaan. Madaming lane, madami siyang lane. Dito isang talaga. Kaya stop tayo pala ng time. Naku, anong oras na, guys. I need to be there before 11 o'clock or else. Oh my God. Jeepney. Guys, jeepney for 20 person per go. Oh guys, I'm ready here. And as I have said, the rent a truck and we're gonna pay him. Wala na siya. Goodbye. Thank you po. Saan po yun? Ano? Ayun. Thank you po. We're already here. Thank God. Service niya. Opo. Service ko po yun. Service?
Opo. Hindi po po yung pasahero na ano. Kasi nakapalagpag ko na eh. Ah? Alright. Nandiyan ka sa loob. Bakit hindi makita ng camera ko? Ano yan ma'am? Vlogger? Opo. Vlogger yan? Vlogger? Opo. Guys, I'm already here. Oh my God. Opo. Ano po kailangan ko pag nagbalik ko? Saan po kilo po? Tawagin po kayo mga. Ah, thank you. Alright guys, I'm gonna update you later. Guys, kailangan mag-fill up tayo. Once we're here, mag-fill up tayo ng patient record. We have here name, address, and then we're going to write the date, place of exposure, type of wound, source of exposure, kung stray dog, pet dog, stray cat, or pet cat. Yan, and then kuha po tayo daw ng card. Buti, tulungan nila ako dito. Card, na ang nakalagay dito sa card ay ito, baliktaran. Bilapan daw natin itong card. Itong, guys, kukuha ng card na ganito. Name, mag-fill up tayo. Name. Name, Samira Yusef. Age. My God. History of exposure. Yan, tinatanong guys dito yung date of exposure is 9/14. Date of exposure, place of exposure, residence lalagay ko. Dun sa place of exposure, ay di siyempre sa bahay natin. Residence. Type of exposure. So, cat bite. Cat bite ang ilagay natin guys. Kasi kung scratch yun, hindi siya scratch. So, source of exposure is stray cat. Category of exposure. Guys, ano yung category of exposure? Post exposure, washing of bite wound, anti-rabies vaccine. Oh my God, di natin alam to. Status of animal 14 days after exposure. Oh my God, parang babalik pa talaga ako dito. Your next dose is 9:20. 9:23. Oh my God, I need to come back here. Observe the responsible animal for 14 days. Oh my God, hahabulin ko pa talaga yung black na pusa. And report to the veterinarian any changes noted in the animal during the observation period. Oh my God. Guys, now I'm waiting for my number to call my number. Alright, I'm gonna update you soon. Yung bata, hindi ako mag-gara sa akin. Hi! Uy, mahilo ka! Nagkipag-gara sa akin yung baby. Look at the baby, guys. Look at him. He wants to play with me. Hi! Hi! Hello! Ito bata, ito oh, nagkipag-gara sa akin. Mahilo ka! Ang pinig ko dito. Ay!
Habang nag-aantay tayo ng guys, habang nag-aantay tayo ng number natin, gonna drop by here, buy something to drink. Nauuhaw na ako doon. Pailagay ng tubig. I'm gonna buy something for my stomach. I feel hungry. Saan ba yun? Gonna buy cola or Sprite. And snacks. Ito yung Sprite nila. There you go. Wala na paano? Display. Sprite. Wala naka-display. Ng pusa. Ayan siya, oh. Pero nagpa-antay tetanus siya. 200 ang bayan. Nagpa-vlog po kasi ako. Vlogger po. Ayan, sabi niya, pag nagpa-antay tetanus daw, 200 ang bayad. So, magpapaano na rin ako para lahat na. Natang kailangan. Pwede mo lang yung sugat. Ano po sulat? Yung sugat ko. Sa pusa. Sugat ng pusa. Ay, sugat. Ayan po. Ayan lang. Wala po. Wala na sa ibang pwede mo. Wala po, yun lang po. Nakapantalong pa nga po ako dyan eh. Ako kinagat pa rin. Gusto malab pa rin po. Yan, tinitay mo na po kayo before. First time po ngayon. Wala ka po. Wala pa po. Magpapaantay talaga mo. Pwede po ba yan? Ngayong araw na to? Ito po anti-rabies na panalo na po. Wala pa rin po ba? Wala pa po. So ito ay bago ko ng Ako, bakit po ba? allergy. Wala po. Sakit po. Wala po. Umiinom na po. Wala po. So yung alaga niyo po yun ay may bakunado pa. Hindi po sa alaga. Alaga po Pero nakapagbahay. may truck po. Wala po. Wala pong truck yung nakakagat. Wala po. Kailan po ito nangyari? Nung ano po, Wednesday night po. 14. Okay na po eh. Nakihaw po. Thank you po. Ayan guys, short interview regarding my issue. issue. So we're gonna ask you about the type of wound, type of exposure, source of exposure. Ayan. Oh my God, it's already red. Ito pala, sino pala doon? Ay, sino po pala doon? Sino pa? Guys, kailangan talaga natin magpaturo kasi yung isa dito hindi nagpaturo. After 10 days, ayun, nagnak-nak yung kagat ng pusa niya. So, ganun pala yun. Pag hindi kagad nagpaturo, kung halimbawa may rabies talaga, ayun, nagnak-nak. So, kawawa naman. So, wala pa naman tayong 10 days. So, buti na lang at ako'y nakapunta dito. And sorry to my team leader na po absent ako today. And I need to undergo to my second dose and third dose, which is this coming September 20 and then September 23. Oh my God. We
can do nothing just to follow. Kagat din siya sa pusa. Karas kami. Oh my God! From my Sa ano po, terminal po ng Imperial, Lumil. Ganito. Oo. I'm already done, guys. My God, I need to buy some medicine. Central yun. Oh, ito, Central. Makakauwi. Ito, ma'am, shoutout ko. Guys, I'm already done and I rent a trike again going to Jeepney Terminal. Very expensive day for me. Expensive day. Guys, we're going to Jeepney Terminal. Going to Silang Imperial. Thank you. Tara na. Thank you po. Ah, ito, hindi. Ito, ano, nagpagpala ko. Kuya, saan po yung terminal ng jeep? Puntang, ano, Imperial po. Imperial, Lumil, ganun. Ano po yung jeep na yan? Ito lang. So, doon pa po. So, maglalakad pa pala ako. Hi, God. Maglalakad. Hi. Grabe na ito. Hello po. Grabe, parang fiesta, guys. So we're heading now to just terminal. Daming tao, school pala yun. So saan kaya yung terminal dito? Putot wala akong nakikita ang terminal, guys. So magtatanong ulit tayo. Kuya, saan po yung sakayan ko para makauwi ako Imperial po? Yung jeep po. Punta Imperial. Paano po doon? Hanggang Jeep mo? Hanggang lang sa kanya, hanggang lang sa Lumil. 40. Wala po ba discount? Discount na ngayon, dati 50. Ah? Oh, wala ka video kayo, ayun mag-gain ng discount. Anong lugar po to? Ano nga kayo, senior? Ayan. Senior po. Pag senior, saka student, may discount. Yun, may discount. Almost $1, guys. Can you help me? Senior ba? Sige po. Pwede po. Laban ka ba, ate? Opo. Ano po,
Pwede na. Kaya pwede po bang gawin dito? Alright guys, bye-bye. Kasama kayo?
ride. Try this is like a business here. I'm gonna show you guys the tricycle. Three person. Ang ano, katao. Okay po, thank you so much po. Ingat po. Now we're gonna ride again. Ah, God. And then rice. Rice is life. We need to buy rice. Oh my God. San Marie. Ay, tut. Mabasag-basag pa. The small one. Okay, walang maliit. Okay na yun, San Marino. Okay na yun, San Marino. Yung guard nag-iikot. Ilata. Lagi nang inaya yung girlfriend ko eh. Lagi na. Ang mali-mali mo hindi ka natanggihan na. Nakaraan, nakainuman natin eh. Ako, eto. Yawa ako. Taginom sila mo ito. Sumay pa sa amin sa LP. Matagin eh. Pag-iyawa ko, naglag eh. Kilos? Hindi po. Apat na sa lang.
Ano yan? Umat, ano naman ito? Chicken. Chicken, I buy chicken. Ikaw ngayon, nasabit tayo. I think I really need this one. Bear brand. Ito na kuya. I'm already here. Oh my god. A bit expensive for me today. Kano po kayo? Ano po? 40. Okay. Guys, thank you. Pagdasa ko yan. Sa vlog. Oh, kuya. Thank you guys. Bye-bye. I'm already here. Oh my god. It's a bit expensive for me today. Oh my god. And then the doctor advised me to buy a medicine worth 1,800. I don't know how can I survive for this coming week for my food and for my travel expenses going to work. Oh my god, guys. But anyway, I still be thankful. I have already got a shot from my anti-rabies and anti-tetanus. So I feel like I feel safe now. Ay, thank you so much guys. Thank you to all of you. Yan. This is the thing that we need to do in case the animal bite us. Okay? We need to go to the doctor as soon as possible within 12 hours. Alright guys, I'm gonna end my video now. Thank you so much. Bye.